Hello guys, good morning. Meron tayong binaba ditong isang ventilator na SB300 guys na sabi ng user, fan failure. Actually guys, ito yan. Ito yung sabi niyan. Fan failure yan guys. Lalabas yan dito guys pag matagal ng gamit dito. Dito lalabas yan. Fan failure dito guys lalabas. So, madali lang gawin to guys yung ganong issue. Fan failure. Ngayon, hindi siya lumalabas kasi hindi siya lumalabas ngayon. Pero pag tumagal kasi yan guys, lalabas dito yan, fan failure. Kaya sinasabi ng user, fan failure dyan. So, madali lang gawin natin to guys. Patayin lang natin. So, titingnan natin kung ano yung standby muna natin. Patayin natin guys. So, basic lang to guys, yung mga ganitong fan failure. So, dalawa lang ang titingnan mo dito na fan na ano guys. Dalawang fan lang naman tong ano natin SB300 na machine. So, dalawang fan lang to. So, madali lang to gagawin. So, ano lang to, bilisan lang natin. Dali lang to gawin eh. So, tanggalin lang natin yan. So, basic. Labas na ako. So, sa mga ventilator guys, kailangan natin mag-gloves kasi napaka, ano yan, dumi. So, ingat lang. So, tanggalin na natin yung ating unit. So, pakita ko lang kung ano yung pan na sinasabi kong nagkakadetect ng fan failure. So, ito madali lang gawin to guys. Basic lang to sa mga technician kung mga ganitong problema. So, kailangan natin buksan ito guys. Unap natin. So, buksan natin ang buo para makita natin kung ano yung sasabi kong pan na lilinisin mo lang guys para mawala yung problema na fan failure. So, ito yung ating kabilang pan dito sa side na to. Kasi yung pan na yun guys, hindi yun yung ano natin yung blower box fan. Hindi yun. Iba yung sa blower box fan kasi yung blower box iba yung error nun. Ang ini-error niya low pressure. So pag nagkaroon ka ng error ng blower box, so dalawa lang yan, yung low pressure at saka yung blower box need to reach the maximum time. Yun lang yung ano natin guys, yung error ng blower box. Itong error na to, error ng fan blower, fan na yung ating system fan ang nag-i-error dito. Tanggalin lang natin yung battery guys.
isa lang yung battery. So ito bagong palit, 2025 lang, 1 year lang. Hindi ko parang natanggal yung screw. Umihila ko na yung screw. Cover lang tinanggal ko pala. So, sa mga ganitong issue guys, no? Basic. So, talagang lumalabas ng mga ganito pag tumatanda na yung ating mga makina. So, ito is acquired to ng 2019. So, magkakaroon talaga ng issue, dumi-dumi nga. So, kailangan lang natin linisin. Bugahan natin ng guys ng ating blower. So pagtanggal nito, ito guys, tanggalin mo lang tong 4 na screw dito guys. So, tanggalin natin yung ating kailangan natin tanggalin itong connector. Itong isa na ito, saka ito. Tapos ito guys, tandaan mo lang, yung mayroong filter, gitna. Gitna yung may filter, so tinanggal natin. So, dito, hindi na kailangan tanggalin yung auto cell. Dito, tanggalin mo yung SPO2. Tapos, so ito, pwede mo na siyang hilain palabas. Ay, hindi pala guys, tanggalin mo pa rin ito. Ito na, importante tanggalin mo to, itong side na to. Ito. Kasi pag hindi mo tinanggal yan guys, hindi mo mahihila yan. Ito. Importante tanggalin ito. So ito guys, nakahook sa pasyente ng almost 6 months. So kaya nagkaroon ng issue ng ganito na, nagpo-fan failure. Sabi ko doon sa RT, ito may tatanggalin ko pa ito yung sa speaker pala. Sabi ko doon sa RT, tanggalin na muna, i-unhook mo muna sa patient para magagawa. So ayun, binabara nila. Bakit ayaw mo? Tanggalin. So, tanggalin dito. Hila na. Okay. So, ang sumasabit dito guys, yung ano nila, mga maliliit na. So, kung napapansin mo guys, sobrang dumi. Yan. So, ang pan nito is dalawa. Yung sa power supply niya. At saka yung ito kasi yung nadidetect guys ng fan failure. Ito. At saka yung blue, dito pa sa gilid meron ding fan dito.
So, ito yun guys, ang nagpa-fan failure. Itong pan na to. So, ito yung kailangan nating tanggalin. Alam ko mayroong sa blower box na pala to. So, isa lang pala yung pan nito guys, yung pinaka-fan blower niya. Yung nasa power supply lang. So, yung isang pan dito, ito yung sa blower box. Isa lang. So, wala nang pan. So, meron ditong isa sa gilid. Pero hindi ito pan, ito yung speaker. Yung alarm, speaker alarm ito. So, dito, may labasan siya. Pero yun guys, ang gagawin mo lang dito is lilinisin lang natin. Tanggalin lang natin yung ating power supply. Kasi yan yung nagdi-detect ng fan failure. So, easy lang patanggalin guys. Tanggalin mo lang itong dalawang screw dito sa ibabaw. Tapos, dalawa rin dito. Kabilang side. Para mahila mo yung power supply. Tapos ito tanggalin mo ito. Sa gilid yan pa. Yung holder ng yung holder ng oxygen seal. So yan. Tapos meron pa sa dito. So dito guys, huwag kang mag-alala sa mga tornilyo. Hindi magkapalit-palit kasi parehas lang siya ng size. So nakakaiba lang yung screw ng display kasi malaki yun. So yan lang yung pinagkaiba na guys. Tingnan natin itong ating panlo speed. Auto save. Mahila natin itong ating power supply para malinis natin yung ating fan. Yan. Ito yung power supply. So, tanggalin natin. So, pag nakikita mo yung napakadumi. Kasi guys, hindi mo malilinis yan pag hindi mo tinanggal yung yan. So, hindi mo siya malilinis pag hindi mo tanggalin yung kanyang power supply. Yan. So, gagawin natin dyan. Blower lang natin. So, gamit lang tayo ng air blower. So, yan. Ayan o. Yan guys, sobrang dumi. So, para makasigurado kayo, pwede rin naman yung tanggalin ng buo. Yan, tanggalin mo yung power supply niya. Tapos, tanggalin yung kanyang blower para malinis mo. So, ito lang kasi yung cause ng power fan failure guys. Kasi itong pan na to nakamonitor to ng sa system. Nakamonitor yan sa system kaya kailangan din talagang linisin. Kasi ito guys, kung makita mo sa mga ordinaryong pan. Sa mga ordinaryong pan, ano lang to? Tanggalin natin yung board kasi hindi natin mahila. Sa ordinaryong pan guys, dalawa lang ang kable. Yung mga walang monitoring sa mga pan. Pero yung may mga monitoring, 4 ang usually wire. Linisin lang natin yung fan para bago mo kasi matanggal yung fan guys, kailangan mo tanggalin muna yung board. Luwagan muna yung board para yung space niya maihila natin yung konti. Ayun pa. So meron siyang
ng tornilyo. Ayan. Bago natin matanggal yung ating fan blower. Yan. So, papansin mo guys, 4 yung wire niyan. Kaya may nagmo-monitor sa kanya na yung fan failure. Saan yung aking brush? Brush your phone. So ito guys, bago natin bugahan, linisin lang natin to. Minsan kasi guys, nag-i-stack din to. Ayan. Pero okay naman to ngayon kasi nga naman siya, hindi naman siya nag-i-stack. So linisin lang natin. Kasi ito pag nag-stack to, guys, hindi siya iikot. I-detect din niya yan. Fan failure din. So yan, malinis na siya. Kasi talaga minsan, nililinis din talaga ating mga makina. So lalo na ito sa mga ganitong machine na critical. So napaka-importante sa to guys, alaga sa ating mga makina. Kailangan talaga ang scheduled PM kailangan papatupad para tumagal yung ating unit na hindi mag-shutdown pagdating ng in case ng guys, hindi mag-shutdown operation. Kasi in case na mag-shutdown siya, yan ang ating yung ating inaagapan guys, na hindi siya magkaroon ng power hindi siya magkaroon ng issues. Dito kasi guys sa amin, sa namin area, pag nagkaroon ng issue yung makina, matik mayroon kang OBR. So occurrence variance report. So standard yan dito sa amin. So para hindi ka ma-OBR, i-prevent mo na yung kaya kailangan mong gagawin mo yung preventive maintenance ng nasa ayos. Kasi yun lang yung yun lang yung pang defense mo sa kanila. Tapos yung pag nagkaroon pa rin ng issue, kahit naka-PM naman siya ng so wala na tayong dun kasi na yan. Ang depensa mo na ng electronic kasi electronic siya. So wala tayong hindi natin malalaman kung kailan failure yung mga component ng mga electronics.
Kasi usually sa mga CPU, yung mga hindi natin alam yan kung bibigay ba siya o hindi. Okay lang yung mga power supply kasi normal yung mga ano eh, power supply na i-check mo talaga yung mga bloated caps pag ano, bloated caps pag matagal na yung unit. Pero kung pagdating doon sa mga CPU guys, wala, hindi mo ano yun, mapiprevent. Kaya kailangan talaga. Kaya magaling ka rin dumipinsa. Common issue man to guys, yung fan failure na to. Kasi lalo na pag medyo may edad na yung makina, kailangan mo talagang ito guys, ingatan nyo lang to. Huwag kayong magbuga ng hangin dito na malakas guys dito sa inspiratory kasi meron niyang sensor, gabok na sensor dyan. Dito sa X5 pwede kasi ano lang to eh. Wala namang sensor dito eh. Ano lang to, temperature sensor. Ito isa kasi na meron itong flow sensor na maliit. So yung nagde-detect ng tidal volume nandyan guys, nakasuot dito yung flow sensor natin. So, ingat sa pagbuga ng hangin dyan. So, yun ngayon, kinakaano na sa ano yan, dumi. So, kailangan nating linisin ng ganito, alcohol. So ito guys, kung napapansin mo, pag nagkaroon kayo, ito yung madalas din natin pinapalitan. Ito, yung proportional valve. Pag nag-auto failure ka ito. Ito upgrade ito, 120 na to eh. 120 PSI. Ang original to guys is 60 lang. So ang ginawa ng Mindray, dinoble nila. Kasi ito yung laging nasisira. Laging nagkakaroon ng issue. Kaya ang ginawa ng Mindray, dinoble nila yung capacity ng pressure. Kasi 60 minsan kasi guys, 60 PSI, ang ating wall outlet is 60. So 60 lang din yung ano dito. So magkakaroon talaga ng ano yan pag lalo pag hindi stable yung pressure regulator mo. So bibigay talaga yan. Kaya tinaas nila sa 120. Ito naman yung ating flow valve. Bihira na sisira yan guys pag unless na madumi. Pero pwede mo siyang nilinisin kung walang pampalit. So, ibalik na natin itong ating auto, yung oxygen natin. Gamit mo natin yung power supply para mamaya tayo ulit yan. Linis naman na.
So yun guys, yun lang yung ano natin, nililinisin talaga pag magkaroon tayo ng fan failure. So wala nang iba. Pag nag-stuck, fan failure din yun guys, pag sobrang nag-stuck. Uy. So isasarado ko lang to guys para testing natin ulit mamaya. So yun guys, naibalik natin yung ating mga tornilyo. Nakabit natin na rin yung pan natin. So ikakabit natin yung box natin guys. So ibalik natin sa kanyang base. Para magkaalaman na tayo. Guys, ingatan natin yung ating mga wire. Ang hose na mailagay sa loob kasi nga mahirap hilahin. Kailangan nasa labas. Itong mga hose na ito kailangan nasa labas guys. Kasi pag yan nailagay sa ilalim, mahirap hilahin. May pasok mo na yan. Solve na. Yan. Yan. Pasok na yan. Saka mo ngayon i-screw yung ating apat na screw guys. Kaya natin ikabit yung ating mga hose. Yan. So tandaan natin yung may filter na sa gitna, yan. Kasi in-out to guys, huwag mo magkabaliktad dito kasi in-out to, wala kang makukuha ng CO2. Pag wala kang reading ng CO2 mo dito, ito yung baliktad mo pagkakabit pag nagkakalas ka. Tapos yung ating power ng CO2. Tapos yung ating tapos yan yung cable tie. Kaya may sila ang maliit na cable tie. Meron akong ganito kalaki. Pwede naman lumusot dito eh. So medyo malaki. Huwag mo na masyadong higpitan para maiikot mo pa doon sa kabila. Kasi may hose din yan guys nakasama kaya huwag mo masyadong higpitan yung cable. Basta huwag lang siyang mag-ano. So yun. Sunod natin gagawin is yung over. So malinis naman. Itong ano to. Balik siya yung ating
cover. So, kailangan lang lapat. Saka natin ikabit yung ating So yun guys, pagkatapos na ikabit natin yan, huwag mong kalimutan yung apat na takip kasi hindi mo na may takip yan guys pag nasara mo na. Pag nailagay mo na yung ano guys, display. So mahirapan ka na magtakip niyan. Kailangan bago mo ilagay yung display, kabit mo na to para sigurado ba. Hindi ka na mahirapang dudukot-dukot pang mahirapan na dukutin yan. So ayun. Yes. So after nyan, ikabit yung ating monitor. So ito ang importante, yung apat na malaking screw. So ingatan nyo lang, kailangan magnetic yung ano mo kasi pag nalaglag sa loob to, bubuksan mo naman siya ulit. So kailangan guys yung screw mo dito magnetic para hindi siya nalalaglag. Kasi pag nalaglagan ka ng screw dyan sa loob, mahirap mo nang ilabas ulit. Kailangan mo buksan ulit yung buo. So dudubli ang trabaho. So after nang kabit natin yung kable, kabit na natin yung ating mga wiring. Yung ating SPO2, importante yan. Yung ating display. Yan, kabit na display. Yung ating power ng display. Yan, kabit na. Yung ating speaker. Yan. So nakabit na. Gawin mo na lang, double check kung may nakalimutan. So, okay naman, nakabit na. Kabit na yung SPO2. So, okay na. Susunod natin gagawin is yung cover. Para natin ito guys. Ipitan ko lang. So, cover na natin. So, naibalik na natin lahat guys. Walang labis, walang kulang. Ayan. Balik na natin lahat yung ating tornilyo. So, walang labis, walang kulang yung ating tornilyo. So, ikabit natin itong ating power. So, kalimutan itong ating power. Kasi napaka-importante yan.
So yung ating filter. Malinis pa naman itong filter guys. Yung HEPA filter at saka yung dust filter. So kailangan mo na itong linisan kasi nagbablock yan. Pag nakablock yan, pag napuno rito ng alikabok guys, pan failure din ang message sa'yo dyan. So, kailangan lang linisin din yan. So yan, tapos na tayo sa paggawa ng ating fan failure. So, balik na natin dito sa ating lagayan mismo. So yan, kabit na natin yung ating hose. Para magkaalaman na tayo. Para testing natin ulit. Yan. Kabit natin itong ating oxygen. Kailangan natin mag-sensor test. Guys, kasi sandstorm ngayon dito sa amin. Kaya talagang malikabok yung mga makina. Kaya kailangan mo talagang pati yung panlabas linisin. System check tayo. Continue. So, antayin natin yan. Kung pass ba o hindi. So far so good guys. Wala tayong problema. Wala tayong fail. Puro green lahat. So meaning medyo wala tayong wala tayong nakalimutang ikabit. So medyo green siya lahat. Ang ating leakage rate natin is acceptable 119. So ang acceptable niya is less than 300 ml per minute. So yung ating compliance is 0.3. So napakalit ng compliance kasi maliit yung ating ginamit na hose. So pag nakita mo yung hose na ginamit natin, maikli lang yan. Lalo na pag one hose lang yan guys, iba-bypass natin. So almost 0.1 lang yan. Saka yung ating circuit resistance. So napaka liit. Napaka-acceptable yan. So antayin natin yung O2. So tagal pa yung ating O2. Dito sa katagiliran ko guys, mayroon nakabalot dito na power repair din. So touchscreen naman to, ayun o, touchscreen. So dumating na yung ating touchscreen na bago para dyan, kaya kakabit ko na rin yan. Ito, nandito yung aking touchscreen na bagong dumating guys. Ito yung ating bagong screen ng SB300, SB600 pala ito guys. Ayan. So touchscreen ng SB600 to guys. Kailangan ko rin mapalitan yan touchscreen ng SB600. Ito guys 600. So nasa 16 inches. Ito naman 12 inches lang to guys. SB300. Ayun guys, pass tayo. So wala tayong issue sa machine na ngayon. So wala tayong nakalimutan kasi nga pass naman lahat. So ventilation tayo guys. Kapat muna tayo ng test lang. Yan. So, tapos na test lang. So, shoot tayo dyan. Ventilation tayo. 500. Start. Yun. So, wala tayong issue na lumabas sa ating problema. So, wala siyang alarm. So, wala siyang alarm guys. So, yun lang yun guys, yung ating fan failure na lumalabas sa screen dito. Pag tumatagal na, meron ditong fan failure. So, yun lang yun, yung fan failure, fan lang yun sa ating system, yung power supply. So, may alarm siyang FiO2,
Kasi 21 ako, so 36 pa, bumaba pa yan. So, kung mapapansin mo, alarm lang siya kasi mataas yung canary detect niya. So, ayan. Recently, ipa-auto to high. So, okay lang yan kasi galing sa 100, bababa ng bababa yan, guys. So, ayan, 26 na siya. So, hindi na mag-alarm yan. Reset na natin. Ayan. So, pag na-reset, 24 na siya. So, hanggang bumaba yan, guys. So, normal yun yung nag-alarm na high 502. Kasi, galing sa 100 yun nagbe-ventilation tayo. So, naka 21% lang ako dito sa ating settings. So, ayan o, 22 na. Ayan, 21 na. Para sa sila, guys. Ayan, 21. So, yun lang, guys. Calibrated pa yung ating FiO2. So, hindi natin tayo magka-calibrate. So, kasi 21 settings natin ito. 21 din siya. So, normal. So, yung ating 500 is 504. So, hindi ka na ako mag-calibrate ng tidal volume. So, TBE niya, minute volume niya 5.0 kasi 500 to. So, 5.0. TV niya, yan, 500. Ito, guys, 500 ml. Ito naman, yung ating minute volume is 5.0 liters per minute naman yan. Yung TVE naman, tidal volume expired yan, guys. So, malapit lang siya. Yun. Ganun lang yung paggawa ng ating problema na if there's an issue ng ating fan failure. So, solve na yung ating fan failure na sinasabi ng ating user. Yan lang, guys.